Damn, babe! Ang intense nun! Alam ko. Kasi, ang hot mo. Hindi ko mapigilan. Well, hindi naman kita masisisi. Pero teka, babangon lang ako. Nakakauhaw yung ginawa natin. Mamaya na, babe. Sarap mong yakapin. Dito ka lang muna. Babe, tubig lang naman. Saglit lang to. Mamaya na yan. Ako muna. Please. Babe, pangatlong round na to. Kasalanan mo yan. Isang round pa. Ang kulit mo ah. Hindi kita pagsasawaan. Dear love, ako si Ashley. Nasa 20s. 6 na buwan na kaming magkasama na River bilang magkasintahan. At sa loob ng 6 na buwan yun, masasabi kong we're not just compatible, we're intense. Lagi niyang pinararamdam sa akin kung gaano niya ako kagusto, kung gaano siya kainit. Halos araw-araw kaming nagtutuos sa kama. Hindi lang isang beses, madalas 4 na magkakasunod. Para siyang high-speed internet connection. Uninterrupted. Wala naman akong reklamo. Dahil para sa akin, mahalaga ang compatibility. Lalo na pagdating sa aspetong yun. At si River, ang swak sa akin pagdating doon. I am happy. But I am tired. Physically. Babe, look! Bagay ba sa akin to? Bagay na bagay. Hulmang-hulma, oh. Lala. Babe, ano ba? Yung mga tao. Ano naman? Pakit ko sa kanila. Angat mo, babe. You turn me on. Pwede ba? Mamaya na lang yan. Pag tayong dalawa na lang. Alam mo, ayoko ng PDA. Hindi naman nila tayo kilala. Pero babe... Ikaw ba naman ang biyayaan ng ganito ka-sexy at kasarap na girlfriend? Kahit saan talagang mahirap pigilan. Yung boses mo. Pinagtitinginan na tayo. Hindi, mamatay sila sa inggit. Oh, ba't mo binitawan? Hindi mo na ba bibilin? Mamaya na lang, babe. Bakit bigla kang nawala sa mood? Nahiya ka ba? O ikinakahiya mo ako? Hindi naman. Basta, hindi lang ako komportable kapag maraming tao. Arte mo naman. Buti nga, pinapakita ko sa lahat kung gaano kita kamahal. Hindi naman sa... Alam mo, wala na ako sa mood. Umuwi na tayo. Babe. What? Hinimas ka ni River kahit may mga tao? Oo, girl. I mean, boyfriend ko siya. Pero hindi ko gusto yung feeling. Kahit pa sabihin mong wild kami, parang ibang usapan pag may nakakakita. Oo, sinabi mo ba sa kanya? Baka masyado lang siyang kampante sa inyo. Baka akala niya ayos lang sa'yo. Sinasaway ko. Kaso kapag sinasabihan kong hindi ako komportable sa ginagawa niya, bigla na lang siyang nawawala sa mood. Dinadahilan niya na gusto niya lang daw ipangalandakan na sa kanya lang ako. Oh my God, naku si River talaga. Ewan ko ba, Trish? Pero lately, parang lagi niya akong sinesexualize. Kapag binibigyan niya ako ng compliment, laging tungkol sa katawan ko. Kailan ba kayo huling nag-heart to heart talk? Yun na nga. Kasi kapag hindi tungkol dun ang usapan, parang hindi niya ako masyadong kinikibo. Baka mas magandang pag-usapan niyo yan habang, kasi parang dun mo lang nakukuha yung full attention niya. Uy, ano ba yung sinasabi mo? Eme lang. Ito naman nag-joke lang, seryoso masyado. Pinapangiti lang kita. Dear love, hindi ko maiwasang tanungin ang sarili ko. Mahal ba niya talaga ako? O habol lang niya ang katawan ko? Alam kong normal lang ma-attract ang boyfriend sa girlfriend niya. Compliment dapat yun. Pero sa kaso namin, parang hindi na ito simpleng paghangang nakakakilig. Pakiramdam ko para akong isang tropyo, isang bagay na dapat ipagyabang.
Gusto kong isipin na ganito lang siya magmahal. Mapusok. Pisikal. Mahal ko si River. Pero bakit parang hindi ko nararamdaman ang respeto mula sa kanya? At bakit nagsisimula na akong mawala ng respeto sa sarili ko? Babe, grabe. Parang iba ang glow mo ngayon ah. Parang gusto kitang itali mamayang gabi. Ayan ka na naman, baby. Oh, bakit parang ibang tono mo? River, tatapatin na kita. May napapansin kasi ako sa'yo nitong mga nakaraang araw. Sandali lang. Babe, tumatawag si Nathan. Hello bro, napatawag ka? Bro, busy ba kayo ni Ash tonight? Hindi naman, bakit? Yayayain ko sana kayo mag-dinner. Bored ako sa bahay. Alam mo naman, single life. Oo naman, G, libre mo ba? Alam kong sasabihin mo na yan. Oo bro, dahil ako ang nagyaya, libre ko na. Yun no, ang lala naman ng pagiging sad boy mo. Willing kang mag-third wheel sa amin ni Ash? Siraulo ka talaga. Oh, around 7 p.m. sa usual na tambayan natin. Okay, see you. See you! Sorry babe, ano nga ulit yung sinasabi mo? Next time na lang. Bakit daw napatawag si Nathan? Nagyayaya lumabas, nag-commit na ako. Wala naman tayong lakad later eh. Tsaka kawawa naman yung tao. Oo nga, nag-commit ka na nang hindi mo man lang ako tinatanong. Ano yun babe? May sinasabi ka ba? Wala. Sige na, maliligo na ako para makapag-prepare na. Sabay tayo babe. Hindi na. Baka matagalan tayo. Alam ko na yung style mo. Okay, yung mamaya na lang pag-uwi. Babe, anong mas bagay? Itong pulang tube or itong itim? Yung pula babe, mas hapit. Kitang-kitang kaseksihan mo. Ay nako, Raver. Ayan ka na naman. Oo na. Sorry na. Hintayin na kita sa baba. Okay? Papainitin ko lang yung kotse. Baka ako kasi yung mag-init. Bro! Nathan! Bro! Oh, Ash! Thank you, ah. Sinamahan niyo ako tonight. Hi, Nathan. Long time no see. Ah, looking good, Ash. Mukhang inaalagaan kang maigi ng tropa ko, ah. Thanks, Nathan. Hindi lang inaalagaan. Sagana pa sa dilig yan. Di ba, babe? Naka-order ka na ba, Nathan? Ah, hindi pa. Hinintay ko talaga kayo. Marami silang bagong item sa menu. May ire-recommend ako. Nice! Tagal na rin kasi nung huli kong punta dito. Naalala ko kasi yung ex kong walang kwenta. Babe! Totoo naman, babe. Hindi na nga sweet, hindi pa magaling sa kama katulad mo. Excuse me. Mag-CR lang ako. Ah, okay ka lang, Ash? Hindi, actually, nilalamig ako. Hindi din kasi ako komportable sa suot ko. Ah, I see. Here, oh. May dala akong jacket if gusto mo. Sayang naman ang outfit mo, babe, kung tatakpan mo lang ng jacket. Babe, sinabi ko naman sa'yo, hindi ako komportable. Pakiramdam ko nakikitaan ako sa suot ko na to. Hindi nga, babe. Kulit mo. Bro, tingnan mo nga si Ashley. Nakikita mo ba yung dibdib niya? Hindi naman, di ba? Huwag kang mahiya, bro. Okay lang sa akin na tumitig ka kay Ash. Gusto ko lang malaman niya na wala namang mali sa suot niya. Ash, sige na. Suotin mo na tong jacket. Thanks, Nathan. Umorder na tayo. Mabuti pa nga. Oh babe, anong problema? Bakit ka nagdadabog? Hindi ko na kaya tong ginagawa mo sa akin, Raver. Ano na naman ba yun? Ano bang problema mo? Problema? Ikaw!
Paulit-ulit kong tinatanong ang sarili ko kung nagmamahalan ba tayo o ginagamit mo lang ang katawan ko para pagparausan mo. Ha? Anong pinagsasabi mo? Napaka-dramatic mo naman, babe. Wala ka nang pinipiling lugar para bastusin ako, Raver. Di ba girlfriend kita? Kaya may karapatan ako sa katawan mo. Girlfriend mo ako! Tao ako! Katawan ko to, Raver. Hindi ako laruan na pwede mong kunin at gamitin kung kailan mo gustuhin. Kung hindi kita gusto, di sana hindi kita niligawan. Relasyon ba talagang matatawag tong meron tayo? Iisang bagay lang ang pinagkakasunduan natin. At kapag hindi kita pinagbigyan, nagagalit ka. Masama bang i-enjoy yung mga privileges sa relasyon natin? O sige, sagutin mo ako, Ash. Ano pa ba ang kaya mong i-offer bukod sa katawan mo? Ano? Oh, di ba? Wala kang masagot. Kasi nga, dun ka na lang magaling, nag-iinarte ka pa. Alam mo, wala na tayong pag-uusapan. O di sige, madali lang naman ako makakahanap ng kapalit mo eh. Dear love, nagsisisi ako kung bakit ko hinayaang bumaba ang tingin ko sa sarili ko bago ko na-realize ang tunay na halaga ko bilang tao. Bakit ko hinayaang magpadala sa ganong klase ng lalaki? Nakipaghiwalay ako kay Raver dahil higit pa sa katawan ko ang kaya kong ibigay sa isang relasyon. Hindi ko siya deserve. Ang una kong hakbang ngayon ay ayusin ang sarili ko. At sana, ang mga susunod na hakbang ay dalhin ako sa relasyong binabalot ng respeto at pagmamahal. Sana makatagpo ako ng lalaking hindi lang katawan ko ang gugustuhin, kundi buong pagkatao ko ang kayang yakapin.